Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababansa. Alamin po natin kung bakit ang China ay pilit na inaagaw ang bansang Pilipinas para sa kanilang ancestors diyan sa Pujian, China. At atin pong pag-aaralan kung bakit ang Pujian Chinese ancestry na immigrants no? o mga dayuhan na napunta dito sa Pilipinas ay gustong pangarapin nila para sa kanilang mga lulo o mga ninuno sa Pujian China na ang Pilipinas ay kanilang gawing bayan. Okay. At yan po ang dahilan kung bakit itong mga anak bayan ng Communist Party of the Philippines na itinatag ni Aquino ni Duterte ni Pimentel at ni Marcos noong 1968 uh, ay pilit na gustong baguhin ang kasaysayan ng Pilipinas. At yan po ay maliwanag na pagsira sa pinagmulan ng civilizations, civilization ng Pilipino. At yan po ay pagbura, pagtanggal ng ating pagkakakilalan sa buong mundo. No? Gusto pong nakawen ng mga incheek ang ating origin of Filipino civilization. Yung pong pinagmulan ng Pilipino. At gusto po nila na ang pinagmulan ng Pilipino ay dalhin sa province of Fujian China. Ayaw po nilang maniwala na ang Pilipinas na kinalalagyan ng Pilipino ay nasa Sea of the Orient. Ang gusto po nila, yung Pilipinas, nandoon sa galing doon sa Henan Province. And pagkatapos yung Pilipinas from Henan Province, pumunta doon sa South Pond uh, ah, ng Fish Pond ni Domingo Lamco. Yan po ang kasaysayan na isinulat sa isip ha. Ah, ng mga Pilipino mula noong 1968. At yan po ang dahilan bakit itong international terrorist na Pujian Chinese ha, na, sa G, na, si General Yefe na People's Liberation Army ay ginawang national hero nitong November 19 hanggang 20 to, year 2018 diyan sa Malacanang. Sa siya si General Yefe No, yung kay si Jingping na isang uh, governor of Fujian province diyan sa Xiamen, no? Sa tulong ni Fujian Chinese native of Xiamen din na si Duterte na isa ring anak bayan na first batch ni Jose Marcison, no na kung matatandaan si Jose Maria Sison ang founding father ng mga, ng mga anak bayan noong 1968 ano po so bakit mo tatawagin bayan ang Pilipinas noong yung ancestors ninyo diyan sa China ay makarating dito sa Pilipinas hindi naman ganon ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal na kapag ang Pujian Chinese or ang mga tagahinan ha, ay mag down o tumira dito sa bansang Pilipinas, automatic ang Pilipinas magiging bayan. So, yan po ang ating ipapaliwanag ngayon. Ano po? Sapagkat itong mga inchik na ito na Pujian Ancestry, ay gumagawa ha, ng kasaysayan sa ating mga isip. Ano? Isinusulat nila sa ating kaalaman at sa ating karunungan na ang Pilipinas ay matutagpuan sa dugo ng China. Pwede ba na mga anak ang China ng isang bayan? Dahil nagkaroon ng lulo si Rizal doon sa Pujian, China. Hindi po pwedeng ganun ano. Hindi pwedeng burahin ang kasaysayan na sinulat ni Dr. Jose Rizal para sa ating Diyos. No? Kasi kapurihan ng Diyos ang sinasabi ng ating pambansang bayani. No? Bilang na ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal sa Last Farewell ah, ay hindi patungkol ah, sa isang state ng China, o sa bayan ah, ng pujian ng sisters nang probinsya ng China. At sinasabi niya, ang last farewell niya no, ay kanyang huling hininga ng buhay. Na sinasabi na ang Pilipinas ay bansa ng Diyos o Eden of God. Pag sinabing Eden of God, bansa ng Diyos. No? At alam, alam naman natin na ang bansa ng Diyos, ah, na ang ibig ng Eden, ay mga uh, tao no? na nilalang mula kay Adan. Yan po ay lugar ng mga tao na nilalang mula kay Adan. Hindi po mula sa China o mula sa Kiyenan. Kasi binibigyan po nin, ng uh, parangal ni Dr. Jose Rizal kung sino ang may likha sa mga Pilipino. Ang mga Pilipino hindi galing sa monkey, hindi galing sa mga uh, murderous Mard uh, nation sila po ay kumikilala doon sa may likha. Bansa po ang sinasabi ni Dr. si Rizal na ang bansang Pilipinas uh, ay kumikilala doon sa may lalang ng tao, ng langit, ng lupa, ng karagatan. Hindi po nila kinikilala. Uh. si Rosy Rizal po ay hindi kumikilala. Uh. ang bansa po ay hindi kinikilala. No? Uh, na isang bayan Paano mo mapapaliwanag na ang sinasabing bayan ng Dios uh, ay sasabihin mo na bayan ng Inchik? Ay yung Dios nga hindi tinatawag na bayan ang bansang Pilipinas. Ano? Kaya po walang bayan ang Dios sa Pilipinas. Meron po siyang bansa. At walang bayan o walang probinsya ang Dios natin? o Diyos ng Pilipinas doon sa province of China. Ang sinasabi lang ni Dr. Sirusal, ay isang bansa ng Diyos nasa karagatan. No? Hindi niya sinasabi na meron siyang ancestors na nasa karagatan ng malayong silangan. No? Sapagkat wala naman sa karagatan yung China ng malayong silangan. Siya ay nasa Asia, nasa continent of Asia. No? So, ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal ay nasa South of Asia. Kaya nga, Southeast Coast of Asia, no? Ang Pilipinas. Di ba? So, sa geography pa lamang, no? Ay niluluko na lang tayo ng mga Pujian ancestry na ito, na immigrants na Pilipinas. Kasi ang gusto nilang mangyari, ah, Ang tribo ng Pilipino na nandito sa Sea of the Orient, gusto nila ay nagmula doon sa China, hindi naggaling dito sa Diyos na ating may lalang ng bansa natin. Ganon po ang gusto nilang sabihin. Ano? So, pag pinag-aralan natin mabuti, yung sinasabi, kasaysayan, dito mga inchik, ay hindi tumutugma sa sinasabi ng ating pambansang bayani. Napakautak na mga inchik, ano? Sila ay nag -immigrant, naging immigrant sa Pilipinas, no? Katulad na nitong na mga apo ng China na ito na si Gloria Arroyo, Arroyo, no? Apo po ng China na ah. lahat po nang naggumawa ng muro-muro before 19 uh, uh, 86, you no? Know? 1968, you no? Know? Noong 1968 gumawa ng muro-muro itong mga Pujian Chinese, ano? Pujian Chinese po lahat 'yan. Yung People's Liberation Army na si General Ye kaibigan ni Cory Aquino at best friend ni Duterte, ni Duterte at si Aquino at ay siya rin, uh, ano ang siya rin ang uh, nagappoint nag-appoint kay uh, Duterte bilang OIC Vice Mayor ng Dabao. No? At nang maging presidente na ito si Duterte, itong kaibigan ni Cory Aquino na si General Yepe na pinuno ng People's Liberation Army, ginawa nilang national hero ng Pilipinas kasama si Dr. Sirisal, Rizal. So pagka napansin mo, lahat ng mga nag kay Marcos, no? ay nire-recognize nila na si Dr. Rosirizal ay incheck, no? na nakatira ang kanyang mga ancestors hindi sa Pilipinas doon sa Jingjiang no? so pag matatandaan mo na itong si Duterte ginawa rin national hero itong si Marcos so muro lang ano? na alam natin na maraming pinatay si Marcos no? na mga Pilipino walang pinagkaiba kay Emilio Aguinaldo do na pinatay din niya itong kaibigan niya eh, kaibigan ni Dr. Jose Rizal o kababata ni Dr. Jose Rizal na si Andres Bonifacio Meron ba na Pilipino na kinakalak patayin mo ang kaibigan mo Meron bang ang mga incheck na kinakailangan pagdating mo sa Pilipinas papatayin mo ang mga kaibigan ni Dr. Rizal Na ibinabawal no ni Dr. Rizal Diyan sa line 4, line 3 to 5 of paragraph 13, na dapat sa bansang Pilipinas, na bansa ng ating Diyos, ay dapat walang mga mamamatay tao. So, doon pa lamang sa kasaysayan na ng pagpatay, hindi qualified ang mga Inchik o mga Pujian Chinese na baging national hero ng Pilipinas. Hmm. Ang nangyayari ngayon, itong mga Pujian Chinese, ayaw nilang maging bansa naman ang Pilipinas. So, pinalalabas nila na ang mga Pilipino ay ayaw siyang pumatay kay Dr. Sirisal Rizal. Na pag mo naman sa ating uh, uh, sa last farewell ni Dr. Rosy sa paragraph 1, line 3 to 5, hindi naman ibinigay ni Dr. Rosy Rizal o isinuko ni Dr. Rosy ang kanyang bansa sa mga dayuhan. Ano? kundi ang buhay ni Dr. Ruzi Rizal ang isinuko niya sa bansa ng kanyang Diyos. hindi ano po ba? At hindi kumuha ng buhay si Dr. Ruzi Rizal para patayin at ialay sa ating bansa o ialay sa ating Diyos. So, ang ginagawa ng mga Pudjian Chinese na ito, iniaalay ni Dr. Ruzi, ni, nang, iniaalay ni ng mga Antik na ito, ang bansa ng Diyos natin, at ang dugo ni Dr. Ruzi Rizal sa ang Ancestors. Line 3 to 5 o paragraph 5. Ha? Hindi namatay si Dr. Ruzi Rizal sa ilalim ng lahi ng Inchic. No? Kundi sa ilalim ng kalangitan ng Bansang Pilipinas. At hindi niya ibinigay ang kanyang buhay kahit kanino. Kundi sa ilalim lamang ng kalangitan ng bansang Pilipinas. So, itong mga tao ito na presidente mula noong uh, si Marcos ay uh, maging presidente hanggang kay Duterte, lahat ito ay nagsusulat sa kaisipan ng mga Pilipino na ang ating bansa ay hindi galing sa Diyos, kundi galing sa ancestors of Chinese. Dahil ang sabi ng mga incheck na ito, ang founding father ng Pilipinas ay hindi yung Diyos natin. Na matatagpuan na sinasabi ni Dr. Rosy Rizal, no? sa line 5 of paragraph 8 and line 5 of paragraph 13. So, ang gusto nila mangyari, yung juice na tinatawagan ng ating bansa. Ha? ay tumatawag doon sa ancestors of China. So, yung Diyos na nagahari sa ating bansa sa paragraph 13 ha, ah, ay sumusunod lamang doon sa ancestors, sa ancestors of Chinese. Kaya, yan po ay isang malaking pamimeke ah, pamimike ano, sa kasaysayan ng mga tao ah, dito sa ibabaw ng mundo. Na itong mga henerasyon ng Domingo Lamcos Pamili na ito, no? Nagaling sa Henan province bago makarating ng uh, Jingjiang, no? Ay alam na nila ang kanilang gagawin kung anong pagdating nila ng bansa ng Diyos, gagawin nilang bayan. At yan po ang dahilan kung bakit uh, may komunista, ano? Dahil ang pag-aaral ng komunista, ano? Ay, pwedeng baliktarin ang kaisipan ng tao. Pwedeng pilipitin ang kasaysayan ng tao. Pwedeng wasakin ang pagkatao ng mga tao. Dahilan lamang sa pagpaparangal nila sa kanilang ninuno at hindi doon sa ating Diyos na may likha ng langit, ng lupa, at ng karagatan. Ano? So, atin pong pag-aaralan kung bakit ang mga inchik ay pa lang ninanakaw ang bansa natin. Ano? So, sa ginawa nilang ito ng pagnanakaw no ng kasaysayan ng Pilipinas no ito po ay pagbura ng national identity ng mga Pilipino at ito po ang magiging simula ha, ng pagpalit ng ating sariling wika pagpapalit ng ating sariling uh, pagkakakilal na, tayo hindi nang galing kay Adan na tayo hindi nilikha ng Diyos, kundi nilikha tayo ng mga inchik. Yung Diyos ng Pilipinas na sinasabi na tinatawagan ng bansang Pilipinas sa line 5, paragraph 8, and line 13, line, line 5 of paragraph 13, ano po? Yung Diyos na yan, ang gusto ng mga inchik ay galing sa ancestors of Hainan province. And from from the ancestry of Fujian Chinese no that originated from Henan province no na nag migrate dito sa southeast coast of china sa Jingjiang city sa Losio town of Losio no and uh, village of Xiongqi village or sinasabiyang Kun village no ay siya daw ang gumawa ng Diyos. Siya daw ang gumawa ng uh, may ng ating uh, bansa. Ano? Sila daw ang gumawa ng Sea of the Orient. Sila daw ang gumawa ng Region of the Sun, ng Sky, ng Valleys, na sinasabi ni Dr. Rosy Rizal. No? Ay sila daw lahat ang may likha. Yun ang pinalalabas nila. Hindi naman po yun ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal tungkol sa ating kasaysayan. No? So, pinalalabas nitong mga uh, gonggong na inchik na ito, no? Na ang Sea of the Orient, na tinatawag na South China Sea, no? Ay teritoryo rin nila dahil nung lumakad from Henan Province, uh, yung mga ancestors nila at nang makarating dito sa Pujian, uh, at uh, tumawid dito sa Pilipinas, no? Ayan, tinatawag ni Dr. Rosy si Rizal na Sea of the Orient. Eh. Mula rito. No? Mura dyan. No? Papalabasin natin. Ito, drawing po natin. Kasi itong mga hinayupak na incheck na ito. Ano? sobra, no? Sinasabi ni Dr. Rosy si Rizal na ang na nasa Sea of the Orient. Kung gagawin mo ng ang Sea of the Orient, ha? Pwede bang masasabihin niya na may bansa siya? Ganyan ang territory. From Henan Province, hmm? nasabihin mo na yung Sea of the Orient nagsimula rito sa Henan Province hanggang dito sa Pilipinas. Di ba? Ayan ay malaking uh, kalukuhan itong mga inchik, ano? Na ang gusto nila, kinikwento na nila na yung founder ng Pilipinas galing sa Hinan, pumunta sa Pujian province. At pagkatapos na pumunta sa Pujian province, pumunta sa Xiamen para sumakay ng bangka. Okay? And then galing dito sa Okay, sorry ah. Okay? From Hinan province, pumunta sa Pujian China and then pumunta dito sa dito sa, sa Jingjiang City. And from Jingjiang City, sumakay ng bangka ha? dito sa Xiamen. And then from Xiamen, pumunta siya dito sa Luzon. No? Yung ibang mga kamag-anakan pumunta doon sa Cebu. Ano? At yung iba naman ay doon sa Mindanao. Okay? Ganyan po ang nangyari. So, wala naman sinasabi ni Dr. Si Rizal na naglakbay yung bansa niya, ha? kasama yung Diyos, kasama yung mga kaibigan niya, ano? mula sa hina hanggang sa Pilipinas. Hindi po ba ang layo-layo na. So ganyan ang ginawa nitong mga Inchik, no? Dahil gusto nilang mabago ang kasaysayan ng mundo, no? Na ginawa ng ating Diyos. Ang gusto nila masunod yung mga ancestors nila at hindi yung sinasabi ni Dr. Osirsal na just natin. So yan po ay malabong kasaysayan ano. Kaya wag tayong maniniwala na si Dr. Jose Rizal ay incheck, no? Kasi ang ginagawa nila, no? Ay sapagkat ang ang China, no? Ang gusto kasi ng mga incheck, maging bansa ni Jose Rizal, no? Kaya ayaw tumanggapitong mga inchik nito na sa Pilipinas, no? Na si Jose Rizal ay national hero ng Pilipinas. Kasi isang kanilang layunin, no? Ang gusto ng mga in dito sa atin, ha? Maging bansa ni Dr. I sorry. Maging bansa ni Dr. Jose Rizal ang China. Yan. Okay? And then maging bayan ng China ang Pilipinas. Ganyan po ang tsuri ng communism. Oh. At pagkat bayan ang Pilipinas at Galing sa Henan Province at saka sa Pujian province, province ng China si Dr. Rosie Rizal, hindi pwedeng maging bansa ang Pilipinas. Yan ang tsuri ng komunisim. Ano At yan ang dahilan kung bakit itong si Duterte na isang Pujian Chinese, wala na siyang ginawa for 51 years na anak, biglang anak bayan kung hindi pagsabungin ang mga Pilipino. No? Kunwa-kunwari sila, siya, may pag usap dito sa mga muro, no, kakalabanin ang ating mga sundalo. So, mauubos ang ating sundalo at pulis. Ano? Sa halip na gumawa siya ng uh, uh, patayin niya, ay yung mga nag uh, ng uh, terrorism, yung mga pinuno ng terorismo, hindi niya pinapatay. Dinadala niya sa malakanyang tulad nito si Normisware no ang dami niyang pinatay na mga sundalo ang dami niyang sunos, pinatay na mga Pilipino so bakit hindi ginagawa na, gina, hindi niya pinaparusahan bakit hindi niya pinap pinapahuli si Juma Season dahil ano niya yan eh di ba kaya tawa pag nag-speech siya sasabihin niya okay amunin mo ako ha, Juma Season kahit susunod na 100 years maglaban tayo ay, kasi ang gusto lang niya maubos ay yung mga Pilipino. At saka ang teori ng mga komunista, ano? Yung sinasabing digma ang bayan. Kasi ito mga pinuno nga na ito ng uh, inchik, ano? You know, ginawa nilang bayan ng Pilipinas kasi nung pinanganak daw ng ancestors ni Dr. Rosiris ng mga ancestors ng Pujian Chinese, si Dr. Rosiris dito automatic naging bayan ng China of ng province of Pujian. China, ang Pilipinas. Ganyan ang tsuri nitong mga inchik. No? So, ang gusto nila, eh, lumaki yung China ng mga anak yung inchik. Ganyan po ang nangyari. So, ang gusto nila mangyari, yung China, ganito ang mangyari. Kanila na yan. Ano po? Gusto nila ganyan maging territory ng China. So, actually. Yan. oh hanggang doon. O. Oh. Di ba? Lagyan nila ng circle. Kung ano yung maisip nila, halimbawa, maglagay na naman sila ng Chinatown dito. O. Oh. Ay sasabihin nila, galing sa Hinan province, yung gumawa ng Pilipinas, ay yun din yung gumawa ng Chinatown doon. Gumawa sila na sa Indian ng Chinatown. Dito na ang teritory nila. Kanila na itong parte ng Indian Ocean. Ganyan magsulat ng kasaysayan ito, mga gagong inchik na neto. Eh wala naman si Dr. Rizal, si Dr. Rizal na sinasabing ah uh, sakupin mo ang bansa ng Pilipinas sa pamamagitan ng dugo ng pujian ancestors. Ah uh, di ba? Gumamit Gumamitman si Dr. Rizal ng dugo ng pujian ancestors para sabihin yung bansa niya bayan na ah uh, nang 'di ba? Alin ba talaga sinasabi ni Dr. Rizal na perlas na silanganan? Uh, ay pati yung nasa north northwest of the Philippines, sasabihin mo perlas din ng silanganan 'yan. At 'yan yung sinasabi ni Dr. Rizal na bansa niya. ba? Diba? Oh. Kaya malabo yung sinasabi ng mga komunista na bayan nila, bayan ng mga anak bayan, ang Pilipinas no? Kasi itong mga anak bayan, ipinanganak ito ng ideolohiyang komunista na isang pujian Chinese terrorist. Ano? Kaya walang duda na itong mga Chinatown ay ginagawa lang learning uh, center ng mga pujian Chinese para matutong managalog and then ikalat nila uh, ng mga Chinese sa buong Uh, mundo na ang Pilipinas ay bayan nila kasi marunong na silang magtagalog kaya makakita mo sa Amerika ito mga sabing Pilipino daw sila mga walang alam naman sa history at sabi nila sila daw mga anak bayan kasi ang tawang nila sa bansang Pilipinas anak bayan na sino mang Pilipino na at hindi tatawaging bayan ang bansang Pilipinas ay papatayin ganyan po ang gusto nila mangyari kasi itong si, si, si Bongo, ano, ang gusto niya, hanap sila ng mamumuno ng Pilipinas na marunong pumatay. 'Yan din ay sinasabi ni Duterte. Ang doktrin niya ah, sa mga kapwa anak bayan niya na first batch, ano, ah, na kinakailangan marunong kayong pumatay no, ng Pilipino. Eh, tinuturo ba ni Dr. Sirsel na kuhain mo ang buhay ng, ng mga Pilipino sa bansang Pilipinas. Ah? Line 3 to 5 of paragraph pa, uh, paragraph 1 and line 3 to 5 of paragraph 5, no? Hindi ni Dr. Jose kinuha ang buhay ng Pilipino at inihandog sa ilalim ng kalangitan ng ideolohiyang komunista. Ano? Kundi ang buhay ni Dr. Jose Rizal, ibinigay niya, sinuko niya sa ating bansa upang tayo ay mabuhay. O. Ngayon yung buhay natin, ang gusto nila, ang bumuhay sa ating mga ancestors ay ang China ang mga Chinese ancestors nila doon sa Fujian. Ay, ay, wala yung katotohanan. Hindi ganyan ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal sa ating bansa. Eh, di ba? Ah, Napikiin mo na ang Pilipinas galing doon sa Hinan? Sinabi ba ni Jose Rizal na galing sa Hinan, pumunta sa Pilipinas, yung mga ancestors niya? Ah, di ba? Wala naman sinasabing gano'n. So ang ibig pong mangyari nitong mga anak bayan oh o yung mga tauhan ni General Jefe ni Duterte, ni Bongo ni Robredo, ni Marcos, ni ah uh, Corazon Aquino. Matapos nitong si Ramos, pakatapos nito si Herap Estrada, si Gloria Arroyo, ano? At itong si Rodrigo Rua Duterte. Yang mga anak bayan na yan, na kunwari naglaban-laban noong 1986 People's Power Revolution, ay upang pagtakpan lamang yung 1968, no? Na pagpatay na simula o foundation, no? ng Communist Party of the Philippines na uh, ng anak bayan. Yan po ang foundation ng anak bayan. Diyan po nagsimula ang history kung bakit ang Pilipinas ano ang mga pinanganak ng kanilang ancestors ay naging anak ng bayan ah, uh, dito sa Pilipinas. No? So, yung ancestors na yan ng ng Pujian China, no? Nang anak dito sa Pilipinas. At yan na yan, sila Juma Season, no? National Democratic Front of People's Liberation Army. Nung mga anak ang kanilang lolo na Pujian Chinese from China, dito sa Pilipinas, mula nung panahon na yun ng 1968, tinatawag nila na ang bawat isinisilang ng mga inchik na galing sa Pujian uh, province ay naging anak ng bayan dito sa Pilipinas. So ang gustong tawagin kasi no ng mga incheek at itawag ha ah, dito sa mga anak bayan ay sila yung nakikipaglaban ano for the founding of new China. Binibigay nila ang kanilang buhay ang pundasyon ng People's Liberation Army mula sa southeast coast of China alang-alang sa kanilang ancestors sa province of pujian Kasi doon daw galing ang lulo ni Rizal. So, nung pumunta dito ang lulo ni Rizal, nag sila, no? Na pwede palang uh, gawing bayan itong bansa ng Diyos ni Rizal. Kasi anak ko lamang si Rizal. Anak lamang ng China si Rizal. So, pwedeng ang ama niya ay China. Huh? Ang magulang ng Pilipinas ay China. Huh? Dapat ang Pilipinas bayan lamang kasi province nga ang uh, uh, Pujian eh. Kaya hindi pwedeng maging bayani si Jose Rizal ng mga Pilipino kasi ang lulo niya ay galing sa Pujian. oh ganyan gumawa ng kalukuhan itong mga anak bayan o Pujian province uh, of China dito sa bansang Pilipinas. Pwede ba na sinasabi ni si Rizal dito sa paragraph 13, no? Line 5. No? Na yung jus nagahari, gagawin mo lamang na yung pinagaharian niyang bansa ay bayan lamang. Hindi po ba? So, isang malaking kalukuhan, no? Na gagawin mong bayan lamang yung pinaghaharian ng jus Diyos ang nagahari tapos sasabihin mo gagawin mong bayan lamang yung pinagaharian ha? gagawin mong bayan lamang ng mga inchik sorry yung bansa ng Diyos di ba yung malaking kalukuhan niya ng mga inchik kaya lukuhan ito yan ay may kinalaman talaga yung people's uh, power na yan no? inialan niya sa new people's army ha? yung revolution, no? So ngayon panahon ni Duterte, ni Duterte, ay may revolution ng Chinese, no? Na sabi kaya pumunta dito yung People's Liberation Army e eh, para ipakipagpatayan ang bansang Pilipinas. Alang-alang sa ancestors ng China doon sa province of Fujian. Ganyan po ang nangyayari. So dito iba naman po ang pinaliliwanag ni Dr. Rosie hindi po ba? Na ang bansa niya, no? Bago numating yung ancestors of Pujian, no? Dito sa Pilipinas. Uh, ay hindi ito bayan na dinatnan ng mga ancestors ng China. Ano? Ang sinasabi ni Dr. Si Rizal, bansa ito. Ha? Huh? Bansa ng Diyos, no? Ilang beses sinabi ni Dr. Si Rizal na bansa ang Pilipinas, ha? Huh? One, one, paragraph 1 line 1 di ba paragraph 2 line 5 di ba paragraph 8 line 5 paragraph 10 line 5 paragraph 13 line 1 paragraph 14 ang sinasabi niya hindi siya dayuhan sa kanyang bansa hindi siya kaibigan no ng mga hindi siya kaibigang foreigner ng kanyang mga kababansa no so hindi pwedeng maging foreigner si Dr. Sirisal. Eh, hindi mo siya pwedeng ikaw in check ikaw no pujian ancestors ka pagdating mo sa Pilipinas sasabihin mo si Dr. Sirisal Rizal foreigner uh. Si Jose Rizal ay nakipagkaibigan no? sa mga foreigner para yung foreigner gawin yung para yung foreigner gawing bayan yung bansa ng Diyos. Ano diba? Ay, ay malaking pagnanakaw ano ng mga Lopez na daw siya ah, ng Pujian Chinese na si Domingo Lamco. Na si Domingo Lamco mangluloko. No? So sino mang naniniwala na Pilipino na si Domingo Lamco. Ha? Ang mga magulang ni Domingo Lamco at sila Domingo Lamco ang gumawa o founding father ng Pilipinas. Yan ay malaking kalukuhan, no? So hindi pwedeng ganyan ang gagawin ng mga incheck dito sa Pilipinas, no? Na-demote mo yung Diyos at sasabihin mo ang may lalang ng Diyos ay yung mga puji-ancestors. Hindi po ba? So, papano natin nasabi? Dahil sila ang nagsasabi ng history natin. Ang alam nito, mga encik na ito, ay sila ang uh, may karunungan. Tinuturoan tayo kung ano ang dapat maging history ng Pilipinas. Ay hindi dapat, sila ang matuto kung papano. Uh, pinapaliwanag ni Dr. Osirisal, ano? Na bago dumating, no? ang mga inchik may sariling atmosphere na ha? ang Pilipinas may sariling space and valleys ano? ang sabi niya hindi mga ancestors ng inchik o komunista ang gumawa niyan uh, kundi yung Diyos na nagahari mayroon bang komunistang Diyos na napapatay ng mga anak ng tao di ba? So anong ginagawa nitong mga Communist Party of China sa Pilipinas, di ba? ko nila mga Pilipino, di ba? Sinasabi nila na dapat mamatay ang mga Pilipino. Uh, dahil sa ancestors ni Xi Jinping, ancestors ni General Yefe, ancestors ni Jose Maria Sison. Meron bang Diyos na nagahari ipapapatay niya yung Ah, mga Pilipino. Dahil lang sa ancestors of Fujian China. Uh, so 'yun ang dahilan kung bakit si Dr. Cyril hindi siya dayuhan. Yung mga dayuhan ay bakit siya pang naghahamon ng digma ang bayan? Ay wala namang bayan dito ang Fujian Chinese. 'Di ba? Darsinasabi ni Dr. Cyril, bayan ito ng Diyos. Bansa ito ng Diyos, sorry ha. Hindi ito bayan ng province of Pujian Ancestors. Di ba? So kung hindi ito bayan ng Pujian Ancestors, ano ang Pilipinas, di ba? So dito sinasabi ni Dr. si Rizal no, na ito ay bahay no. Bahay ng kanyang Dios, ano sabihin. Bahay ng Pilipino, bahay ng kanyang kaibigan na mabait o mabuting kaibigan na kanyang kaligayahan. So, kailangan naging kaligayahan ng mga Pilipino ito mga in di ba? Yung bansa natin, tatayuan nila ng Chinatown. Wala naman silang bayan sa Pilipinas. Ayaw lang talaga nilang maging dayuhan sa Pilipinas. Ano? Ang gusto nila, ang gusto nilang gawing dayuhan ay eh yung Diyos ni Dr. Sirisal na nagahari sa bahay ng mga Pilipino. Di ba? bahay ng mga Pilipino na pinaghaharian ng Diyos tapos sasabihin mo yung Diyos alipin ng mga Pujian ng Sisters yung Diyos ng Pilipinas ginawa lamang ng youth o Pujian students no? so marami pong nag-infiltrate no, sa mga Philippine universities no, na mga estudyanting in check 19 eh uh, 86 no at hindi lang 1986 nung 18 no 96 of oh 1594 no 1594 ginawa po yung Chinatown ano. Inimbento, hindi naman Chinatown 'yan. Yan ay garrison ano ng mga bayarang Inchik Papit ng Spanish government. At sila po ang kalaban ng unang katipunero. Ano? So ngayon Etong inventong incheck na si uh, Emilio Aguinaldo, no? Yung awit ni Dr. Jose Rizal para sa mga Pilipino, sa kanyang kababansa, ha, uh, iniba niya. Yung national anthem niya, ginawa niyang uh, Bilabid State, uh, O Bayang Magiliw. Wala naman sinasabi si Dr. Jose Rizal na ang Pilipinas giniliw niya bilang bayan. Hindi ba? Ang sabi niya, giniliw ko na aking bansa ginigiliw ko na aking bansa, ako'y nagpapahalam sa iyo. No? Ikaw ay matatagpuan. Saan ba siya matatagpuan? Ha? Sa South Pond? Sa South Fish Pond? Sa Fish Pond? Ano'y Domingo Lam ko diyan sa uh, Village, Village? Diba? Ang sinasabi ni Dr. Sirisal, ang bansa niya no, ay matatagpuan sa dagat ng malayong silangan. Uh, hindi sa fish fund ng pujian ng sisters. So maliwanag na sinasabi ni Dr. Siri Rizal, na ang bansang Pilipinas niya na kung saan doon siya nagsimula ay hindi galing, ano, you know, sa Fujian ng sisters, you no. Know? At wala siyang bansa na matatagpuan, uh, na nakababad sa dugo ng inchik. Di diba? Ang sabi ni Dr. Siri dito, yung buhay niya ang isinuko niya sa bansang Pilipinas at ang buhay niyang 'yon ay kanya lamang ibinigay para sa bansang Pilipinas no wala siyang kapag-anakan dito na sinasabi o kaibigan ano na doon niya ibinigay yung kanyang bansa 'di ba binabaliktad ng mga uh, foreigner ng mga incheck no pwede ba yung kaibigan mo doon mo ihabilin 'yung bansa mo. <laughs> Pwede ba 'yung kaibigan mo doon mo ihabilin 'yung Sea of the Orient, 'di ba? Eh mga foreigner 'yung kaibigan mo eh. Ha? Meron bang uh, dito ka pinanganak tapos sasabihin mo mga foreigner kayo, 'di ba? Foreigner ka ba? Sinasabi ni Dr. Rizal sa bahay mo, 'di ba? foreigner ba yung juice doon sa bahay mo noon sinasabi mong bansa di ba so yung theory of communism sa Pilipinas dapat pong buwagin dapat po tanggalin no Sabagat hindi pujian ancestors ni Jose Maria Sison ang sinasabi dito kaya terorista yan si uh, uh, Jose Maria Sison. at yan ang armas uh, ng mga pujian Chinese dito para pagpapatayin ang kasaysayan ng pinagmulan ah, ng civilizations ng Pilipino para patayin ang human identity ng Pilipino no, na nilalang ng Diyos sa binhini Adan. At si, Bad si Adan, no, nire-recognize. No, kaya sinabi ni Dr. Sirisal na Eden, ang Pilipinas, sapagkat nire-recognize niya no, na ang mga Pilipino o kahit sino di sa ibabaw ng mundo ay hindi galing sa Chinese ancestors pinaparangalan ni Jose Rizal no, na ang buong planeta ay bahagi ng paradise of God ano? You know? na ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal God put the first man eastward of Eden no? hindi sinabing northwest of Eden no? ang sinasabi east of Eden oh from the sea of the orient no? hindi pwedeng from the from the uh, southeast coast of China. Ang sinasabi ay hindi terrestrial geography ng China, no? Kundi terrestrial geography of the planet from the primary region eastward 120 degrees doon matatagpuan sa dagat ng Malayang Silangan ang bansa ni Dr. Sirisal. Ayun ang sinasabi doon. Dr. Sirisal is referring about the terrestrial body of the earth wherein mayroong karagatan, hindi sinasabi niya na terrestrial body ah, of the fish pond oh, of Domingo ko. Malabo yan sinasabi ninyo, mga inchik, ha? Ah. Kayong mga lahing inchik, kayong mga Pilipino-Chinese, tigilan nyo na yan pag pang nanakaw nyo, yung pang lalamang, pang gagago, pang gagancho, pang Isuko nyo ang buhay nyo, hindi yung paglaban-labanin nyo ang Pilipino sa sabungin ninyo diyan sa moro na 'yan, ano? Hindi totoong may moro, no? Ang moro ay salitang embento lamang galing sa uh, Spain, no? Embento lang po 'yan, ano? Ang totoo po dito ay walang ginawang reliyon ang Diyos. Ang ginawa niya ay tao ayon sa larawan niya ng ating Diyos. Hindi nila lang ng Diyos ang tao ayon sa larawan ng Moro o Islam o Kristyanismo. Ang sinabi niya, ang tao nilalang mula sa Diyos. Ngayon, kung sasabihin natin na ang tao ay may reliyon at may idolohiya, diyan po nawawasak ang pagkakaisa ng anyo ng Diyos. Kung ikaw ay sabihin mong tao, nakikipagkapwa tao ka, wala, kong, wala kang division of religion, wala kang division of uh, uh ideology, no? magkakaisa po ang Pilipino magkakaisa po ang buong mundo, no? Hanapin niyo ang anyo ng Diyos sa inyong pagkatao, 'yun po ang totoo diyan. Hindi 'yung hanapin niyo 'yung reliyon sa inyong pagkatao, no? Dahil may kakanya-kanyang reliyon. Hindi niyo hahanapin 'yung idolohiya, Islam ka o sabihin mo ikaw naman ay komunista, no? At kung hindi ka naman naniniwala na ikaw ay tao, magkapwa tayo, na kayo ay magkapwa tao, no? Wala kayong pagkakasundo dahil walang nilalang na ideolohiya, walang nilalang no ang Diyos na uh, religion, reliyon, no? Kundi ang nilalang niya ay ang tao. Ayon sa kanyang wangis, ayon sa kanyang anyo. Saan matatagpuan? Sa Hebrew Scripture, Genesis chapter 1, verse 26, 27 and 28, no? Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang wangis. Hindi ayos, ayon, sa wangis ng inchik. Huh? Kristyanismo o Islam. Wala o. ayon sa anyo ng Diyos. No? Nila lang siya ng lalaki at babae. So, ayon dahil tayo may kanya-kanya reliyon, may kanya-kanya tayong idolohiya, hindi na ba tayo tao? Hindi ba tayo mga anak ng Diyos? Yun ang sinasabi ni Dr. Sirisal, Hindi yung pupunta ka dito, magdadala ka ng ancestors mo at sasabihin mo, yung bansa ng Diyos ay eh, bayan na ng mga inchik at lahat ng pinanganak no, sa province of Pujian dito sa bansang Pilipinas na bansa ng Diyos ay mga anak bayan ha? hindi minahal ni Dr. Rosy Rizal bilang bayan ang Pilipinas kundi bilang bansa yan po ang sinasabi dyan hindi siya nagpaalam sa bansang Pilipinas na bayan ito ni Emilio Aguinaldo Ang last farewell po na sinasabi ni Dr. Rossi Rizal ay huling pamamaalam. Hindi lang sa ating bansa, sa ating mga kababansa, kundi sa ating Diyos na dapat manalangin, no? Ito po ay panalangin, ano? Panalangin ng mga Pilipino sa ating Diyos. pala pa, panalangin ng bansang Pilipinas sa ating Diyos. No? 'Yun ang sinasabing final redemption huling kataw katubusan ng bansang Pilipinas ay hindi upang maging bayan ng mga anak ng province of Pujian ang Pilipinas kundi maging mga anak tayo ng Diyos na may likha. Yun ang sinasabi ni Dr. C. Rizal, na pagharian ng bansang Pilipinas ng Diyos at ng hindi mga Pujian youth of China o mga anak ng mga inchik. Yun po ang pinapaliwanag dito. Ano? At hindi dapat kunin no? ang buhay na nilalang ng Diyos sa mga Pilipino, sa kaluluwa ng mga Pilipino, hindi dapat kunin ng mga dayuhang inchik. Ang sabi, ibigay no, ang buhay para sa mga Pilipino. Huwag kunan, ng, kuhain ang buhay ng mga Pilipino. Huwag nakawin ang karunungan ng Pilipino. No? So, Sapagkat iniiwan ni Dr. Rosirizal na dapat walang mga mamamatay tao na inchik na drug lord galing dyan sa Pujian. Lahat po ng drug lord galing po sa Pujian, China. Mag-research po kayo. Lahat po ng shabu galing sa Pujian, China. Lahat po ng plunderer katulad ng mga ni Erap, ni Estrada. Lahat yan. Yung mga naging presidente from Marcos to Duterte. Mga plunderer. O, oh, diba? Ang gusto nila, illegalize yung plunder. Yung pagnanakaw ng resources ng Pilipinas. Illegalize yung uh, pagpatay ng mga Pilipino kaya ginawa nilang in si Rizal. Dahil pinagbibintangan nila na ang bansang Pilipinas ay martyrdom place ng Pujian Children of China. No? Ngayon po ang process o technique ng Pujian Chinese. Nililigalize nila sa buong mundo na patayin ang Pilipino. No? nililigalize nila sa bansang Pilipinas na si Jose Rizal ha, ay pinatay ng mga barbarong Pilipino na hindi man no, marunong manalangin ay sa Diyos. Di ba binabalik din lang kasi isayan? Ang bansang ito ay mapanalangin. So paano ang pagbibintangan ha, na mamamatay tao ang bansang ito? Ha? Gagamuin mo na bayan ito at dito pinapatay ang mga apo ng China. Yun po ang uh, ng communism. Ginawa nilang bayan ito. Ha? dahil apo daw si Jose Rizal ng China. Basahin niyo po sa mag-research po kayo ngayon. Pinalalabas ng incheck na apo China si Dr. Jose Rizal na pinatay sa bayan ng province of Fujian, China dito sa Sea of the Orient. Yan po ang maliwanag dyan. no? At ang naggumawa ng legalizations ng ganyang history ay ang mga Aquino. Pinalalab pinalalabas nila na ang bawat militar, ang bawat police, Ha? at bawat sundalo ng mga Pilipino na ipinanganak ng bansang ito ha? ay mga terorista at ang pinapatay mga anak bayan di ba sino ba ang founder ng anak bayan di ba si People's Liberation Army General Yefe na kaibigan ni Corazon Aquino na kaibigan ni Corazon Aquino na inimbitahan dito sa Pilipinas, Pilipinas noong 1989 two years after nagawin yung 1987 Constitution. At sa 1987 Constitution, sa preamble, no, tinanggal sa 1973 Constitution ni Corazon Aquino, na asawa ng founder ng PDP Laban, na nagkunwaring pinatay ng militar at inakusahan ang militar bilang terorista ha, sa NAIA. Uh. Ito pong People's Liberation Army na, to, na si General Jefe ay siya namang ginawang national hero sa panahon ni Duterte at ni, ni, ni Xi Jinping. At sinabi ni Duterte at ni Xi Jinping ha, sa bilateral meeting ng Pilipinas ay New China. Oh, Noong November 19 and 20 2018 pa. Kaya ayaw nilang i-recognize itong Uh, hagi ruling riba, regarding on-close convention ng IEJ ng Pilipinas ay eh, 200 nautical miles huh, from the baseline of the coast of the sea of our lost Eden. Pwede bang ikaw in pagdating mo sa Pilipinas, yung Eden of God, gagawin mong bayan ng mga ancestors ninyo dyan sa China o sa Henan province? Diba? May sinasabi ba si Dr. Rosirizal na ganyan na isinuko ni Dr. Rosirizal yung Eden doon sa lulo ng Inchik o ng mga anak bayan ng Fujian Province of China nung dumating itong uh, si Domingo Lamco? Meron bang sinuko na bansa si Ushirisal sa kanyang sariling dugo? 'Di ba? Basahin niyo po ang uh, line 3 to 5 ng paragraph 1, 'di ba? Hindi sinusuko ni Dr. Rosirizal ang bansa niya, ang Sea of the Orient, ang region of the Sun, or Eden of the Filipino, sa sarili niyang dugo. Kundi ang dugo ni Dr. Sirisal, ang isinuko niya sa Pilipinas. So itong mga gago na ito ng mga anak bayan na sila Duterte, ha, si Aquino o si Marcos hanggang dito kay Duterte, eh bakit isusuko niya ang bansang Pilipinas sa sarili nilang dugong inchik? Ha? Wala naman sinasabi dito si Dr. Jose Rizal na yung Pilipinas galing sa Henan. Ang sinasabi niya, yung Pilipinas nasa Sea of the Orient, sa Region of the Sun. Di ba? Ay saan ba matatagpuan yung Region of the Sun? Ha? So ipaliliwanag po natin ngayon para ito, mga anak bayan ito ng Pujian Province of China, ay tigilan na pagpatay ng Pilipino. Tigilan na, na nila yung hypnotismo nila sa Pilipino, sa Pilipina. Ha? O sa buong mundo na ang Pilipinas ay bayan or state of Fujian province of the fake ancestors of Dr. C. Rizal. Wala pong kinalaman dito na magkaroon ng redemption ah ng dugo ng Fujian ancestors. Ang sabi dito the, the nation of the Philippines, the beloved country of our God, no shall be or must be uh, redeemed only by God by means of prayer. Pwede lamang na ang Pilipinas ah, ay matubos. matubus ah, matubos ang mga Pilipino sa kanilang buhay, sa kanilang kaligtasan, sa pamamagitan ng pananalangin lamang ng bansa natin sa ating Diyos. Ano ano ginagawa nitong first batch ng anak bayan na si Duterte, Rua, si Rodrigo Rua Duterte, ha? Ah, nagdadasal siya ay sa China, Nananalangin siya ay sa mga inchik. Nananalangin siya na mamatay ang mga Pilipino. Magpatayin ang mga Pilipino for the next 100 years. Yan po ay sinabi niya. Ano? Or more than uh, 100 years and beyond. Dahil lang gusto nila, ang mga Pilipino, hindi galing sa Pilipinas, sa bansang Pilipinas. Gusto nila galing sa bayan ng Pilipinas, na bayan ng mga ancestors ng Pujian, China, na nandito sa Sea of the Orient. Yan ang sinasabi niya kaya walang alam sa history ng bansa itong mga inchik na ito. Ang gusto nila yung history ng dugo nila doon sa Pujian province. At yun ang ginagamit nila para patayin ang Pilipino. At sabi, dugo daw 'yun ni Rizal. Ginamit ba ni Jose Rizal ang dugo niya sa pagpatay? Dito sa ilalim ng kalangitan, ha? Line 4. No? of paragraph 5 I die to give you life sino bang binigyan niya ng buhay hindi ba yung bansa niya and I die under your sky so namatay under the sky oh, si Dr. Sirisal para magbigay ng buhay hindi yung people's liberation army ka anak bayan ka sasabihin mo magdigma ang bayan tayo ay anong pinaglalaban mo ay yung pujian ng sisters mo eh yung pujian ng sisters mo na walang bayan dito sa Pilipinas at walang province of uh, Pujin and Sisters dito sa Pilipinas, yun ang ipinakikipaglaban mo. Dugo ng Inchik, dugo ng People's Liberation Army para maitayo mo ang New China na sinasabi mo. Mamatatalo kayong mga Inchik, mga luko-luko kayo, Diyos ang katapat nyo, mga gunggong. Hindi tungkol sa lahi ng Inchik ang sinasabi ni Dr. Rosirizal, kundi tungkol sa bansa ng Diyos uh, the patrimony the patrimony of God to our lost eden eden means the origin of Filipino civilization eden means God created the Filipino ancestors from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life and he became a living soul yan po ang ibig sabihin ng Eden. Mababasa mo na sa Genesis chapter 2, verse 7 and 8. Nila lang niya ang unang tao sa Eden. At hiningahan niya ng hininga ng buhay. No? Mula sa kanyang kaluluwa. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So, ang gusto mong mangyari ni Jose Rizal, ng ating pambansang bayani, ng ating doktor, no? ay ang mga Pilipino, no? ay kilalanin na tayo ay galing kay Adan sa alikabok ng lupa ang ating mga katawang laman. At ang nabubuhay nating kaluluwa o espiritu sa ating katawang laman ay hindi galing sa lupa, galing sa Diyos. Yun ang nagbibigay sa katawang lupa natin na hindi galing doon sa dugo ng insik, galing sa lupain ng bansang Pilipinas. At ang bansang Pilipinas ay nasa itaas nasa kalangitan nasa makikita mo sa kalangitan sa dagat ng malayong silangan no ang region of the sun sa terrestrial body of our planet kung tutuusin mo ay dalwalang ano eastern hemisphere and western hemisphere nasa eastern Hem hemisphere po ayan po yung hemisphere na dalawang hemisphere ng ating Uh, planeta, hinati pa sa gitna at nagkaroon ng north northern hemisphere at southern hemisphere, you no? Know? so yung latitude from the center of the earth, you no? Know? From the waste body of the planet, you no? Know? Ay tinatawag nating equator. Galing sa pusod ng uh, ng daigdig, ha, you know? papunta sa ulo, Ano? You know? 14 degrees north, Manila. Ano? At galing naman doon sa uh, kanan. Ano? Kung nakaharap, magkaharap kayo ano, ng, daig ng planetang daigdig, no? galing doon sa kanan, prime meridian ang tawag doon. Patungo sa kaliwang balikat ng daigdig, ano? anti-meridian, sa ika-120 degrees, no? Doon makikita ang malayong dagat ng silanganan. Nandun daw ang Bansang Pilipinas. Wala doon sa China. Yun ang sinasabi niyan. Ang Bansang Pilipinas hindi matatagpuan sa Dugunang Enchik o sa henan Province o sa South East Coast of China. Ano? Kasi hindi naman ginawa ni Dr. C. Rizal na reference yung China. Ang ginawa niyang reference yung primary dyan. Kaya ganyang kaloko-loko, ito mga sinasabing... Uh, Chinese navigator. Di ba? Hindi totoo ang kanilang sinasabi. No? Kasi ang gusto mangyari to mga incheck na ito, ang gusto nito mangyari mga incheck na ito, ay ang Pilipinas hindi galing doon sa primary dyan ang reference, no? Ang gusto nila galing doon sa Henan. 'Di ba? Hindi naman 'yan ang ginagawa ni Dr. Rizal na reference. Eh. Okay. So, hindi ginagawang reference ni Dr. Siriisal, ha? Yung China, no? Ang ginagawa niyang reference ay eh yung primary region na ang Sea of the Orient No. Ay galing di sa primary region. 'Yan ang Sea of the Orient, 'yan ng uh, mga dagat na 'yan. Okay? Sorry ah. Eh? tahan natin. Yung mga dagat na yan ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal, na Sea of the Orient, galing sa primary region. At iba ba? Yung dagat na kinalalaga ng Pilipinas? So, paano ang inchik ang sinasabi mong dumating dyan? <laughs> mga gunggong na mga inchik, ha? Mga loko-loko kayo, ha? O, oh, yan ang sinasabi ng Dr. Si Rizal, na yung Pilipinas, nasa dagat ng malayong silangan. So, meaning, ha? Na sinasabi niyang dagat ng malayong silangan, ay ito. Yung area na yan. Patungo dito. Lahat ng uh, inward water, No? inward water ng ayan mga dakat ng silangan po yan ayan po siya sabi ni Dr. Rizal. dakat ng silangan yan so meaning na pinapaliwanag niya ano lahat na inward water ng Indian Ocean sorry ha lahat na inward water ng Indian Ocean na pumasok dito ha na sinasabing pinag-aawayan na yan na South na South China Sea or West Philippine Sea, lahat ng inward water na galing diyan, na pumasok diyan sa katubigang 'yan, ha? Uh, ay Sea of the Orient with reference from the primary region. So with reference from the uh, anti-meridian, ano? Uh, with difference from the anti-meridian, galing doon. No? galingan natin tadi lang ah galing dito sorry madilim okay okay dilaw na lang din ano galing dito no from meridian patungo dito sa sea of the orient pumasok dyan sa japan pumasok dito sa pagitan ng korea at japan uh, pagitan ng uh, china at japan pag-iita ng Taiwan at China, pag-iita ng China at Pilipinas, pag-iita ng uh, in, uh, Vietnam at Pilipinas, lahat ng inward water ng Pacific Ocean ah, galing sa, uh, sa anti-meridian. Ang tawag po dyan ay Sea of the Orient. Dagat po ng malayong silangan. Kasi ang dagat po at ang silangan ha, ah, ay malaki na nakabalot po sa ating planeta. Ha? Ah. Biro mo na pati ang ah, katubigan gustong ipangalan ng Pujian Dynasty sa lulo nila. Yan po ang gusto nilang gawing history ng ah, Pilipinas. Ano? Ay, yung mga lulu nila, sila ang gumawa ng Pilipinas, ay di kasama na itong uh, Pacifico at saka itong Indian Ocean. Yun ang gusto nilang palabasin. So, wala pong katotohanan ha, ah, na itong sinasabi ni Binigno Aquino Jr. Oh, the th Jr. No? At saka Binigno Aquino the third na ang Pilipinas ano ay matatagpuan sa dugo ng Fujian Chinese. No. So, yan po ang history, history ng legalization of Communist Party of the Philippines founded by Fujian Ancestors and Fujian Youth of China na nag-aral dito sa Pilipinas para balikuin lamang ang kasaysayan ng ating bansa. No? So, noong September 1, to 3, 2011. Itong anak ni Binigno Aquino Jr. na founder ng PDP Laban. Ha? Na ah, kadalasan sinasabi nila ay liberal, ay hindi naman siya liberal kundi laban. Ano? Letter L, no? Na kamay, na daliri ng kamay. Laban po ang meaning niyan, hindi liberal. So ngayon, itong anak na ito pumunta yan dyan sa Xiamen na kung saan, dyan nang gula, nagmula Itong si General Yepe. Ha? Huh? Yan. Yan po ang Xiamen. Okay? Okay, Xiamen City, ano? So dito po pumupunta kadalasan ang mga presidente natin na Peking immigrant ng Pujian, China, ano? Mga youth of China o apo ng mga China yung naging presidente natin magmula kay Aguinaldo, no? And then nagjump over kay Marcos at hindi natin kung sino pa hanggang kay Duterte. Na ang nirerecognize lamang nila ay yung Pugian ancestry nila. Kaya tinatawag nila bayan nila ang Pilipinas at hindi bansa ng Diyos. Kundi bayan ng mga ancestors, no? Ng Pugian China, no? So dito nung September 1 hanggang 3 inilagay ni Binigno Aquino III no yung peking address ng mga peking lolo ni Dr. Rosirizal Rizal sa Lucio town of Lucio sa Xiongki village of Jingjiang City no sa Jingjiang City may bayan diyan Lucio Lucio eh, uh, town no nandoon yung Xiongki village or Shanggukon village at doon daw nakatira yung lolo ni Jose Rizal instead na dito sa Sea of the Orient. Ganyan po tayo ni lolo ko na mapanlin lang ng mga anak bayan ng pa province of Pujian dito sa bansang Pilipinas. No? Dito galing si General Yefe na kaibigan ni Corazon Aquino. Dito rin galing yung ancestors ni eh, uh, Michael Yang, ancestors ni Duterte. Dito rin galing dito rin galing si uh, Jose Maria Sison. Uh, so, yan po ay ang matandang pangalan ng Xiamen, no? City ay Amoy. Kaya tama 'yung sinabi ni Dr. C. Rizal na ang number one kalaban ni Dr. C. Rizal ay mga taga-Amoy, taga Xiamen. Taga no? Ayun ang sinasabi niya. Kasi bakit niya sinabi, no? Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pang amoy. Ayan yung amoy uh, sa mabahong isda. So, yung mga laging mabahong isda, yung mga taga-amoy na pumunta dito sa bansang Pilipinas, ang ginawa nila, bayan nila ang Pilipinas, hindi bansa ng ating Diyos. Uh, di ba? Sinabi ba ni Dr. Jose Rizal, O oh, state, pray to your Pujian and sisters. Di ba? Um, bayang magiliw. Pray to. Wala naman sinabi, di ba? beloved country, idolized country. Ang sinasabi dito. Walang sinasabi na yung uh, Pujian Ancestry ang dapat tawagan in case of trouble. No? Hindi ganyan ang sinasabi ng ating uh, pambansang bayani. No? Ang sinasabi niya, ang ating uh, bansang Pilipinas no, ay matatagpuan sa rehiyon ng araw. Di ba? Hindi doon sa Chinese ancestry, 'di ba? Ang araw, 'yan ang sinasabi ng Dr. Si Rizal, na ang Pilipinas, matatagpuan mo sa rehiyon ng araw. Ito yung araw. Hindi sinasabi ni Jose si Rizal na yung Pilipinas, matatagpuan mo sa araw. So, ang gusto kasi ng mga inchek, matatagpuan mo sa dugo. Eh hindi naman 'yang pinapaliwanag ni Dr. Si Rizal, na ang Pilipinas, makita mo sa araw. Kapag makabaka makita ito ng mga Chinese ancestors, kanila na rin yung araw, 'di ba? Ang sinasabi ni Dr. Sirichal, ni Dr. Sirichal, ito, no? Na ang bansang Pilipinas, matatagpuan mo sa rehiyon ng araw. Di ba? Ayan. Hindi sa dugo ng incheck. Di ba? Oh. Okay, yan yung araw, oh, di ba? At yun yung region of the sun. Ayan. The sun and the earth. Asan yung earth? Di ba? O papakita natin. So, yung Pilipinas ay nasa earth. Yung sinasabi ni Dr. C. Rizal, no? At yung earth nasa region of the sun. At yung bansa natin nasa earth, no? Kaya sinasabi niya ay my sky, no? Kaya sinasabi niya, di ba? Let the burning sun evaporate the rain diba? So, yun ang kanya pinapaliwanag. So, sinasabi dito niya sa paragraph 8, ba diba? And with my clamor behind towards the sky, no? May they turn pure, no? So, yung tubig ng dagat, no? nagaling sa Sea of the Orient, no? Ay pumailan lang sa kalangitan upang gawing ulan ng nagbabagang araw. Yun ang sinasabi niya. Dahil nagsasabi siya ng katotohanan, ha? hindi siya nag uh, si ng maling na Pilipinas hindi mo matatagpuan sa dugo ng insik kundi sa dagat ng malayong silangan nandun yung kanyang bansa ha? at yung kalagatan no, ng ulan at sinusunog ng nagbabagang araw hindi oh. yung ang Pilipinas nandun sa bispan at yung tubig uh, tabang sinusunog ng araw at yun ang nagiging ulan. Ay malaking kalukuhan yan. Yun ang ibig sabihin niya na hindi siya galing sa tubig tabang ng fish pan ni Domingo Lamco Jr. Ni Domingo Lamco. O, ah, ng mga tagahinan. Kaya malaking kalukuhan yung istorya na yan na ginawa nitong mga inchik. Ano? Ah, uh, baysahin natin ha. Kaya tamo yung sinasabi niya. Your atmosphere. Ano ba yung atmosphere? ba yung bansa ako, merong atmosphere. Merong sariling space. May sariling valleys of mountains whose foundation hmm, came from God. No? And created by God beneath the oceanic uh, plate of the earth. No? Yun ang sinasabi niya. Yun ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal. Yun ang sinasabi na tungkol sa origin of Filipino civilization. Na hindi tayo galing. Na wala tayo sa lupa ng China. Nasa kalangitan tayo na nilalang ng Diyos. At ang kalangitan na yon doon nilagay yung planeta na kung saan yung bansang Pilipinas nasa region of the sun. Oh, 'di ba? Ay e pag sinabing atmosphere, 'di ba? Ayun yung sinasabi ni Dr. Rosy na Pilipinas may sariling atmosphere. Di ba? So, di ba? Ano ba yung atmosphere na sinasabi na yan? Oh, uh, di ba? Yan, di ba? Yung atmosphere. <laughs> oh, di ba? So, ilan yan? 10 kilometers, 40, 50, 30. Yan yung sinasabing space na yung Pilipinas. May space. Vertical space. Oh, uh, di ba? May adis. Air. Air identification zone. Pero mo yan, pupuntahan ng in-check yung atmosphere. Kanya na rin yan. At sabihin, lulo nila ang gumawa. Yan, no? Kung nandito ang Pilipinas, dadaan ka muna ng troposphere. Pakatapos, stratosphere. Magpa-parachute ka. O, mesosphere. Di ba? And then, natutunaw yung mga uh, incoming na mga uh, bulalakaw o mga meteorites. No? Troposphere. Dadaan ka pa doon exosphere. bago mo makita yung sinasabing uh, your atmosphere, your space, di ba? Yung valis, makikita mo na yan, di ba? O, oh, yan ang sinasabi ni Dr. Rosy Rizal. Na ang Pilipinas, may atmosphere. <laughs> Ayan ba, kasabihin mo, bayan yan ng Pujian China, na teritoryo ng mga Pujian Chinese, yung atmosphere ng Pilipinas, di ba? So malaking kabulaanan yung sinasabi ng mga incik no? Na ang Pilipinas bayan ng mga Pujian ancestors, Sisters, Na mga pinanganak ng mga incik dito sa bansang Pilipinas. Hindi mo pwedeng tawaging bayan ang bansang Pilipinas, bansa. Kayo mga Pujian Chinese, tigilan niyo na yung pangluluko, ano? Yung pagnakaw ninyo ng mga public institutions after ni Marcos, no? Iiisa lang kayo. Gusto niyo pagtakpan si Marcos sa pagnanakaw niya ng gold. Ng bilyon-bilyong gold at ayon yung ibalik sa Pilipino. Ngayon gusto niyo pabantayan sa mga ancestors ninyo diyan sa China. Yan ang dahilan kung bakit nina nakaw niyo ang West Philippine Sea at saka ang Binham rice. Gusto niyo ipangalan pati mga kalsada at lahat ng mga streets dito sa inyong sariling apelyedo. Ano, oh, Makapagal Boulevard, Marcos Highway, lahat na yata yan ay pinapangalan nyo kasi ang gusto nyo, magkaroon ng history ang youth of China dito sa Pilipinas na bayan nga nila ito ng kanilang ancestors dyan sa Pujian Province. So, ang sabi dito, hindi immigrant si Dr. UC Rizal kasi tinawag nga niya dito na yung kaibigan niya isang foreigner. Kaya maliwanag na si Dr. Rosy si Rizal hindi galang sa Henan province yung ancestors niya na bumaba dito sa Jingjiang. No? E Ay pagkatapos sumakay ng barko sa Xiamen and then pumunta sa Pilipinas. Malaking kalukuhan yan. May bansa kang Pilipinas, sasabihin mo pupunta ka pa doon sa, ano, galing ka doon sa China. Kikilalanin mo yung ancestors mo galing doon sa Fujian. 'Di ba? sinasabi ni Dr. Rizal dito, aking iniiwan ng aking mga magulang saan? Sa bansa ng aking Diyos na pinaghaharian niya. ba? Diba? Naghahari yung Diyos ko sa aking bansa. Dito ko iniwan ng aking mga magulang. O, ba? Diba? ay kung saan daw siya nang galing, doon din siya babalik. Kaya kung may buhay na wala hanggan, saan babalik si Dr. Sirisal? Sa bansa ng kanyang Diyos sa Pilipinas. Hindi sa pujian ancestors. 'Di ba? 'Yun ang sinasabi niyan. Walang pinapangarap si Dr. Jose si Rizal na isang araw makita natin ang ating bansa, tinawag niya Jewel, 'no? bakit Jewel. Ito yung description niya, o. parang alahas, 'di ba? Jewel Oh. We are the Jew of Elohim at the Sea of the Orient, 'no? Pinsan tayo ng mga Hudyo, oh, 'di ba? si Jesus ay Hudyo, no? Jew of Elohim. <laughs> so, yun ay ibig sabihin natin, ano? Na bahay ito ng Diyos, no? Hindi bahay ng Pujian and Sisters. At ang bahay ng Diyos, bansa na minamahal ng ating pambansang bayani. Ganun po yan. So, ang tinatawag pong region of the sun ay pinakikita ng ating pambansang bayani. No? ng bansang Pilipinas natin, ay nakakakita ng araw at gabi. di ba? Yun ang region of the sun, no? Yung ating bansa ay nakakakita ha, uh, ng seasons. Nadadama ng ating bansa yung uh, sinasabi natin, rainy season, summer season. Ang di lang natin nadadama yung winter season at saka yung autumn, no? Yung fall. O, di ba? O, Ayan ang sinasabi ng ating pambansang bayani. Ano? itong tungkol sa isang bansang may atmosphere, hindi sa lulo ng mga incheck na may atmosphere ang utak. May space yung utak, nandoon sa utak nila yung Sea of the Orient. Ay malaking kagaguhan yan. Ano? So, ngayon, ang sinasabi nga na Dr. Sirisal, no? na region of the sun, na ang bansa natin, ay nasa region of the sun hindi mo makikita sa dugo ng incheck. Ha? Ah? Pag sinasabing region of the sun, ito po yan, ano? So, ipapaliwalag natin ulit kung ano tanatawag na region of the sun, okay? So, kung ang earth ay nagre-revolve, ano? Around the sun, 365 days a year, ay, ang tinutukoy niyang region of the sun ng na bansa natin ay nandito. dito. Diyan makikita, no? Okay? So, okay, yung bansa natin, diyan umiikot-ikot, okay? Kasama ng daigdig. Kasama ng Sea of the East o Sea of the Far East. Okay? So, ito ay halimbawa lang. Ano po? No, kasi sinasalaysay lang natin. So, itong kung ang Sea of the Orient natin ng bansang Pilipinas ay nakaharap sa araw kasi ang center po ay ito, araw ito. Ito po yung sun, ano? Okay, para makita natin na yun yung sun, di ba? Yan yung sun, di ba? Okay, yan yung sun. Yan ang meaning niyan. Sa so, umaga, na, halimbawa, ito yung December, ah Ito yung December, 270 degrees so umaga, ang mo, araw. Nandito yung ating sinasabing planet Earth, no? Lalagay natin yung planet Earth natin. Sorry. Kailangan round. Okay? Ayan. Ayan yung planet Earth natin. So, ibig sabihin, yung daigdig, ay ah, itong ating bansa, yung Sea of the Orient ng ating bansa, nakaharap sa araw, umaga ng December. No? So, yung gabi ng December, ito yan. Ano? Yan. ang makikita mong stars dyan. Ano? Yan yung arm ng mga stars, constellation of stars, constellation of uh, suns. Ano? Kasi yung star natin, ang pangalan ay sun. Ito, mga sun din ito, mga stars. Ang sun natin ay stars din. Kung nasaan yung star natin. Ito yung mga kapwa Kapuanya star kaya yung region of the sun. Marami siyang karatig na stars, no? Napagtingin dito ni Dr. Rizal, no? Noong halimbawa uh, Desempe, Des, uh December 18 uh 95, diba? Buhay pa si Dr. Jose Rizal, 'di ba? So, 'yan ang nakikita ni Dr. Rizal, Dr. Rizal na star sa gabi. Okay? So, lahat ng gabi, yan ang makikitang stars ni Dr. Siri Rizal. Di ba? Oh. January, February, March, makikita niya yung center of galaxy. April, makikita niya yung Sagittarius arm. May, June, huh? July, August, September, October, November. Huh? So, December, December 29, buhay pa siya, nakakita niya yung mga stars. Huh? December 30, patay na siya. Okay? Mga alaala -ala na lang yung makikita niya sa gabi. Alaala ng uh, alaala -ala na lamang mga sa gabi para sa kanya. Di ba? So, ang naaalala natin ngayon ay paano niya nakita yung region of the sun. Di ba? Hindi yung paano niya nakita yung uh, incheck na nandoon sa region of the sun. Di ba? Yung tagahenan at saka Pujian Chinese nakikita niya sa region of the sun. Ang nakikita ni Dr. Rosirizal sa region of the sun ay eh, yung bansa niya na nasa isang planeta. No? na ang bansa niya ay nasa Sea of the Orient from the primary region 120 degrees east nandoon yung Sea of the Orient at pag umaga nakikita ng Sea of the Orient yung araw kaya maliwanag sa Pilipinas so lahat ng mga ano ito puro araw yan puro liwanag kung nandito yung Pilipinas no sa area na ito umaga pa oh di ba February March, April ng umaga, May ng umaga, June ng umaga, July ng umaga, August ng umaga, September ng, umaga, October ng umaga, November ng umaga, December ng umaga. Kaya kulay dilaw yan dahil may liwanag, natatanglawan ang kalahati ng daigdig. At yung kalahati ng daigdig, Eastern Hemisphere. Sa Eastern Hemisphere, from prim Prime Meridian, eastward ha ah, or counterclockwise makikita mo ang Pilipinas ika 120 degrees latitude a longitude oh, nandoon yung sea of the orient from the north of japan ah near the russia russian border no southward hanggang dito may australia yung kahabaan na yan, ng pinagtatalunan sea of the orient yan hindi yan sea of china oh, yun ang sinasabi po ni Dr. UC Rizal na natin ang bansa nasa rehiyon ng araw wala sa Henan province wala sa Pujian uh, blood root blood an root ancestors no o blood of ancestry no o Pugian root of China wala doon ang Pilipinas nasa region of the sun ayan po ang kanyang itinuturo sa atin no ganun po yan hindi po yan basta-basta Uh, kwento ng Inchic, yung sinasabi ni Dr. C. Uh, kwento yan about geography from where our country can be located. That our country can be seen under the sky at the region of the sun of the sea of the Far East. Uh, makikita natin yan, hindi sa teritoryo ng China. At yan ang sinasabi ng mga anak bayan, Digma ang bayan. Wala namang bayan sa region of the sun. Beloved country. Kaya itong si Emilio Aguinaldo, hindi ito isang Pilipino, isang Inchikyan. Yan ang pasimuno para ma-program -ma -ma ang mga kaisipan ng mga Pilipino after the death of Dr. Rosy Rizal na i-recognize natin na ang mga Chinese and Sister Prampujian ay kabilang sa tribo ng mga Pilipino. No, hindi po totoo 'yon. Iba po ang tribo ng Pilipino. Ang tribo ng Pilipino dito lamang galing sa Sea of the Orient, sa Lost Eden of our beloved country na matatagpuan sa region of the sun under the sky of the region of the sun at the sea of the orient or sea of the western pacific ocean no? Yan po ang sinasabi ng ating pambansang bayani. Hindi yan tungkol sa Enchik. Ano, history ng China. So, yung mga bubong mga presidente natin na pinagkatiwalaan natin, hindi pala nagsusulat ng kasaysayan para sa bansang Pilipinas, kundi ang isinusulat, yung dugo nila, history ng dugo nila, from Henan province, going to Jingjiang city of Fujian, Fujian province, patungo dito sa bansang Pilipinas. Eh, hindi naman niya sinasabi ni Dr. Rosy He's talking about that the Philippines existed. The Philippine space, the Philippine atmosphere, the Philippine valleys, the 7,641 islands. Ang sinasabi niya, bahagi pa yan ng lalangin ng Diyos ang kaharianan ng langit. Mababasa mo yan sa si Genesis chapter 1 verse 1 hanggang 28. Genesis chapter 2 verse 1 hanggang 8, no? Natapos Na langin ng Diyos ang langit at ang lupa, ano? Ang tao ay dumami at naging mga bansa. Genesis chapter 10, verse 5. Nagka nagkaroon ng kanya-kanyang bansa. O nagkaroon ng kanya-kanyang bansa, tatawagin mo yung Pilipinas bilang bayan. Yan ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal, dapat tawagin mo ang Pilipino ang ang bahay ng Pilipino bilang bansa, hindi ba bilang bayan o pujian Province of China. Oh, wala naman sinasabi niya his I, my idolized uh, country country, beloved China, province of Fujian. Di ba? Town of Jingjiang, ah uh, city of Jingjiang, town of Luzhou, uh, village of uh, Xiongko, uh, blood of uh, Domingo Lamco. Hindi yan. Hindi <laughs> yan sinasabing address ng Pilipinas. Kung isusulat mong address ng Pilipinas, ang Pilipinas ay matatagpuan sa Milky Way Galaxy. Ha? Saan sa Milky Way Galaxy? Di ba? Oh, malapit dito sa o o Orion Spar. Di ba? Ayan yung Orion Spar. Oh. O sabihin natin, Orion Spar. O, di ba? saan sa Orion Spar makatagpuan ng Pilipinas? Ha? Nasa region of the sun. O, oh, di ba ito yung sun? O, oh, nasan yung region of the sun? O, oh, di diba? Ikatlong planeta. Earth. O, oh, from the region of the sun. E, eh, saan sa Earth? Sa Sea of the Orient. From prime region. Di ba? Zero degrees latitude. Zero degrees longitude. 120 degrees east, 14 degrees north, Manila, Luneta Park. Yun yung matatagpuan yung mon Monument of Dr. Osirizal. Oh. So, huwag ka maglalagay ng monumento na naandoon sa Jingjiang City o oh, Pujian Province. Hindi yan sinasabi ni Dr. Sirisal na gawin mong reference yung China. Ang sinasabi ni Dr. Sirisal na region of the sun, gawin mong reference ay yung latitude and longitude. Oh. Hindi yung terrestrial body. Oh, di ba? ng China. Ang gawin mo reference. So, dalawa lang yung reference yan eh. Northwest of Philippines, Southeast Coast of China. Mali yun. Ang sinasabi ni Dr. Sirisal, gawin mong reference yung stars, yung sky. O, diba? Kaya nga, let the moon see me. O, ba? Diba? O. Gusto mo paliwanag natin, di po ba? Ayan po ang gusto ipakita ni Dr. Sirisal. Ayan yung sun. Diba? From the sun, may makikita, region of the sun, from the sun, may makikita ka na planeta, Mercury. ah uh, sunod sa Mercury, uh, Mars. Diba? And then, ah, Venus, Earth. Diba? Sunod, Mars. O, yun ang sinasabi niya. Diba? Yung region of the sun. hindi mo makikita ang Pilipinas doon sa Mercury. Hindi mo makikita doon sa Mars. Hindi mo makikita doon sa Venus kita mo lamang siya ay dito sa Earth, sa pangatlong planeta. O diba? Nasa region of the sun. Hindi sa dugo ng uh, inchik galing sa henan. So, ang pinakikita ni Dr. C. Si Rizal, ano po, ano, medyo nagkamali tayo ng, uh, kung ano kanina, ano. So, itong nakikita mo, sun, region, this is the region of the sun. So, hindi mo makikita ang Pilipinas sa Mercury. Hindi mo makikita ang Pilipinas sa Venus. no makikita mo ang Pilipinas sa Earth. No? Hindi mo makikita ang uh, Pilipinas o Sea of the Orient sa Mars. Wala kang makikita ang Sea of the Orient sa Mars. O, diba? Yan yung sinasabi niyang region of the sun. This is the sun. O, diba? So, okay. Ito yung stars. Region of the sun to. Pag nasa Sea of the Orient ka, ha, at gabi, Ah, kita mo yung center of galaxy, no? Yan yung pinag-aaral natin kanina. Ah, na December, January, February, March, di diba? About March or April, no? Approximate, hindi eh. natin sigurado, pero ganun, no? Na kung March nga, ano, buwan ng March, ay nakikita ang center of galaxy, No? from the region of the sun na kung saan, nasa bansa kang yun, ay makikita mo yung mga stars na yan. At sa gitna ng mga stars na yan, from left to right, sa center, makikita mo yung center of galaxy na sinasabi. No? So, ganun yan. No, at sinasabi niya ay, ang Pilipinas, ano, ah, ay makikita sa isang planeta. Ano? Ngayon, kung nakasakay ka dyan sa spaceship na yan. Nandiyan ka sa Mars, no? Makakita mo yung bansang Pilipinas, no? From Mars. Na no? under the sky, di ba? Of the region of the sun at the sea of the Far East or Sea of the Orient. Yun ang sinasabi ni ng ating pambansang bayani. Hindi tungkol sa lahi, no? nang incheck, no. Kundi tungkol sa bansa na nasa isang planeta sa region of the sun. Okay? So ang Pilipinas nasa Sea of the Orient, wala sa China, wala sa Henan, wala sa Jingjiang, wala sa pispan ni Domingo Lamco, wala sa lahi ng mga anak bayan, no? Wala sa New China, ano? Undi nasa Eden. Pag sinabing Eden, God created the heavens and earth, the planet, the ocean, the mountains, the atmosphere, the space. No. Yun na sinasabi ni Dr. Rosy Rizal. No? Na hindi galing no? sa tao ang bansang Pilipinas. Ito ay nilalang ng Diyos. At ito ay tinawag bahay ng Pilipino na pinag ng may likha. Ayun po yan. So, masama po yung nagkakatang isip. Ano? Nasasabihin mo, ang Pilipinas nasa utak ninyo o nasa dugo ninyo. Kabulaan ng po yan. Huwag po kayong maging anak bayan, maging pong anak ng bansang Pilipinas. Maka tao, maka Diyos, ah, maka Pilipino, no? at hindi maka Chino. Huwag po kayong maging ngaling no? Kasi mahirap magsinungaling, no? Maraming namamatay sa pagkat sinungaling, no? At 'yan po ang nangyayari kaya may coronavirus dahil sa mga chinungaling So meaning, kung halimbawa nandito ka naman sa halimbawa sa ibang planeta, no? Ang sabing region of the sun, halimbawa nandito yung Mars. Makikita mo yung Sea of the Orient at saka yung Pilipinas magkatabi, di ba? Kung nandito ka sa araw na ito, oh, sa region of the sun na ito, at nakikita mo yung Sea of the Orient, oh, ah, kita mo yun sa bansang Pilipinas. Nasa paligid niya. Diba? Ito, Sea of the Orient yan, diba? Oh, isa mo makita yung Sea of the Orient sa bansang Pilipinas. Diba nasa planet Earth? Oh, diba? Kung nandito yung buwan, sabihin natin ito yung buwan, diba? Oh, tumayo ka doon. May makikita ka bang Sea of the Orient? May makikita ka bang Jewel of the Sea? Ano diba? Meron. Diba? So anong nakikita mo doon? Chinese ancestors. Nakikita mo ba sa Sea of the Orient yung Hainan Province? Nakikita mo ba sa Pilipinas yung Jingjiang City? Nakikita mo ba sa Pilipinas si Domingo Lamco? Okay. Oo, oo, makikita mo. Pero hindi mo makakita yung ancestors ni Domingo lang ko. ba? Diba? Dahil ang sabi niya, nandun sa China. Ay hindi naman Pilipinas yung China, di ba? Kailangan sasakay ka muna ng bangka ha? o barko bago po dumating ka doon sa Fujian province. So ganyan tayo niluloko ng mga inchik. Ang gusto nila makita na nang dumating dito yung si Domingo Lamco, ang gusto niyang gawing history ng Pilipinas galing doon sa China hindi naman 'yan pinakikita sa region of the sun eh. Ang pinakikita sa region of the sun, Sea, sea of the Orient lang at saka Bilabid country, idolized country. Hindi sinasabing idolized state or uh, bayang magiliw, oh, o panatang makabayan. Bansa ito, dapat mamanata man, man, ka, na ang Pilipinas ay bansa. Dapat giliwin mo ang Pilipinas bilang bansa. Hindi bayan. 'Wag mong giliwin na bayan ng ng province of Fujian ancestors ang Pilipinas. Dahil ang Pilipinas bansa ng Diyos, hindi bayan ng Inchik or state of the eh, nation of Channel 7. Kasi ang nation ng Channel 7 China, ang state ng Channel 7 ay Pilipinas. Yan ay pangdala, pangdaraya, pangluluko, panggagancho. No? Countries, no? Ano tawag doon? hindi state of the nation, no? State, uh, may tawag doon eh. Yung dapat pambansang pananalita, no? So, ganun po yan, ano? Hindi pang...